Magandang uh, araw or gabi muli, kung saan naman po kayo nandoon. Tayo po muli magsama-sama dito po sa channel na ito. Ang ating pag-uusapan ay ito pong uh, by Monday po kasi ay magsisimula na po ang ating Kongreso at Senado. Kaya after uh, mag-start sila sa Monday, mayroon ng counting. At umaasa tayo na mayroon ng proclamation next week para ho sa bagong... President-elect and Vice President-elect. Okay? Bago natin ipagpatuloy, muli ko pong hinihiling sa inyo na kayo po ay mag-subscribe dito po sa channel na ito, Mike Abbey Opinions. Click ang notification bell para updated po kayo. share and like na rin po ang mga videos dito. Ano ha? Magtulungan po tayo dahil uh, uh marami po tayong gagawin at pagbabantay para ho maibigay natin ang positibong impormasyon na gagawin ng papasok na bagong administration. Okay, maraming pong salamat. Ito nga po yung ating pag-usapan. Next week ay magkakaroon na po ng proclamation sa magiging dideclare ng President-elect Ferdinand Bongbong Marcos Jr. at uh, Vice President-elect Sara Duterte Carpio. Dahil po simula Monday, pinakalit na ang Tuesday kinabukasan, ay magkakaroon na po ng opisyal na counting o bilangan ang Kongreso at Senado na nakasaad sa saligang batas na sila ang magbibilang para sa pangalawang Pangulo or Pangulo at pangalawang Pangulo then sila ho ang magpuproklama. Okay, after ng counting. At wala naman tayong nakikitang dahilan para pigilan ito ng oposisyon dahil wala naman silang matibay na mga ebedensya na magpapatunay sa kanilang bangungot, pangarap, panaginip, o sa pantahang mali na merong maduming eleksyon malinis po ang eleksyon noong Mayo 9. Yan po ang aking direktang sinasabi. Okay? Sa aking monitoring uh, 24-7 before, during, and after election. Malinis po yan. Kaya ho ako yung maasa na katulad ng mga senador, ng mga congressman na nagsabing ready na sila sa pagre ng Congress sa May 23, sa Monday na po yan, para ho sila'y magbilang. Dahil kung hindi nila gagawin ng kalang trabaho, sila po ang mananagot sa taong bayan. 31 milyong Pilipino ang naghalal kay Marcos, karon din kay Sara. Yan po yung nag sa formal na proclamation o counting and proclamation. Tandaan nyo, sinabi ko noon hanggang ngayon, ulitin natin, yung pong lumabas na mga numero ay hindi na humababago. Galing sa Comelec, galing sa PPSCRB at iba pa, hindi na magbabago yan. Kung magbabago man yan, kaunting-kaunti lang, sila pa rin po ang i na President-elect and Vice President-elect. Maniwala po kayo. By next week, tapos na rin ito. Ang akin po sa pantaha, mga tatlong kang apat na araw lang ito eh. Kung hindi gigimik ang mga oposisyon para harangin ito. Pero katulad na sinabi ko, wala naman ako nakikita ang malalim na basihan para kailang harangin ito. Maliban lang kung mga haras sila. Kasi ang tamang proseso ng paghahabol, kung meron man, na nakikita silang ebidensya ng kapatunay na merong nang, uh, nangyaring hindi maganda sa eleksyon, abay, wala namang ibang pupuntahan sila. Kung hindi sa Presidential Electoral Tribunal, Supreme Court po yun, hindi Kongreso. Ang Kongreso hindi nag entertain ng reklamo. Ang Kongreso walang karapatan sa ilalim ng batas na mag-entertain ng mga hinaing ng mga abogado at politiko. Wala po. Lahat yan, pagkaho presidential at vice presidential, Corte Suprema ang pupuntahan kung meron man. Pero ako naniniwalang hirap din sila. Wala rin silang dokumento magpapatunay na may nangyari. Kaya nga inuulit ko, bangungot, panaginip lang sa pantahalang lang ng sinasabi ng oposisyon at political oposisyon na mayroon dayaan. Wala po. Nagsalita na ang COMELEC, nagsalita na ang PPCRB, nagsalita na ang international community na nagsagawa ng pag-oobserba sa ating general election. Sabi nga ng international community, pasok na ang Pilipinas sa international standard ng eleksyon dahil nakita nilang maayos, mataas ang percentage, 80% ng mga Pilipino sa registered voters ay nagparticipate sa eleksyon. Kaya ang ganda nun. Kaya nga ang ginagawa ng oposisyon kung ano-ano na lang na petisyon eh. Tulad ng binabalikan yung COC, Certificate of Candidacy, matagal ng iso. Nireject na nga ng COMELEC na sila mayroong resdiksyon Although karapatan nila, nagpunta pa ng Supreme Court, Diba? ba? So, nagbunga balik sila sa dating iso sa dating issue na may kinalaman dito sorry po ah, sa nangyari niyan okay pero yung isong may kaugnayan sa kung ano po ang mga nangyari or uh, kaganapan doon sa election wala silang masabi wala silang maipakita ayan okay so yun yung uh, malinaw kaya inulit ko ito pong uh, uh, counting na bibilangin ay ng Kongreso at Senado, wala akong nakikita ang malaking problema. At matatapos ito. Kasi kailangan tapusin ng Kongreso. Yan ang huling trabaho ng Kongreso eh. After niyan, kuklos na ang Senado at Kongreso. Ang 18th Congress. Magsisimula ang 19th Congress. Ibang komposisyon na yan. Ibang senador, ibang congressman na. Yung mga bagong halal. Yun po yun eh. At bagong gobyerno, bagong presidente na rin. Hindi na under Duterte administration Under Marcos administration Ang 19th congress So move on talaga ang dapat to Kaya Tayo at yung pong mga Pilipinong naniniwalang maayos ang eleksyon ah, Huwag kayong padala Manatili pong uh, sumusuporta Sa ating pamalaan Dahil ating obligasyon yan bilang Pilipino Obligasyon bilang mga mamamayan Ayan po yan Okay Sa mga nangyayari Samantala ito hong uh, issue tungkol po sa mga uh, posisyon sa gabinete, sa executive department, ongoing po ang proseso dyan. Wala tayo, hindi tayo pwede makialam dyan kung sino ang gusto na magiging president-elect, Bongbong Marcos, na gabinete, chairman ng mga korporasyon, presidente ng corporation under executive department, wala tayong magagawa. Ang commission appointment lang, kung kina kailangan dumaan doon, ilang po ang pwedeng pumigil dyan. Kung walang qualification ang ma appoint. Pero doon ho sa hindi kailangan ang commission appointment, wala nang magagawa dyan pag na-appoint na ng Malacanang. Iyon po yun. Ha? Although marami tayong dapat bantayan kasi nakikita ko sa galawan ng mga oposisyon na parang kakampi na yung leftist, yung talagang mga komunista at ibang grupo na ayaw maniwala sa kahit anong gobyerno, eh hindi siya titigil. Hayaan natin sila mananagot naman sila pag lumabas sa lumabag, uh, lumampas na sa alituntunin ng ating mga batas. Pero ang mahalaga, going forward, tuloy-tuloy ang pag-uso, national unity, kaunlaran ng ating bansa. Yan po yung mahalaga. Ipagmalaki natin sa buong mundo na tayo nagkakaisa. Although may mga malungkot na balita, nagpunta ang pamilyang Bongbong Marcos, mga Marcos sa Australia, para magpahingat, magberde yung anak, abay yung iba'y nagpuprotesta pa. Ah, sinisiraan pa yung president-elect sa ibang bansa. Ewan ko anong meron ng mga Pilipino. Nakakalungkot. Bakit kasi may mga Pilipinong masyadong uh, mapanira sa kapwa Pilipino at sa ating gobyerno. Dapat ang mga Pilipino ay lahat maging ambasador. Yung mga nasa abroad, dapat ambasador. Tagapagtanggol ng ating bansa. Pero may mga Pilipinong nandun sa ibang bansa para siraan ang ating bansa. Nakakalungkot yon Dapat tayo magtatanggol sa international community na matino tayo. Pero merong iilan o kakaunting Pilipino, sila pa yung sumisira sa ating sariling bayan. Hindi ko na alam kung bakit gano'n sila. Ibang klase mga Pinoy ang mga yan. Okay? Ang ibang lahi, hindi ganyan eh. Ang kailang bansa, minamahal, pinagmamalasakitan. Tayo mga Pilipino, nakatapak lang ng bahagya sa ibang bansa, nag iba na ugali, nag iba na yung paninindigan, pati sariling bayan sinisiraan. Only in the Philippines. Kawawa naman. Huwag na sanang ganun. Okay? Rai pun selamat God bless